Iikutin ko ngayon ang buong barangay. Titingnan ko kung anong mga halaman dito o kung anong mga halaman nila. Kasi alam ko nakikiuso rin sila ngayon kahit yung mga beginner. Sobrang ano rin sila, sobrang effort din sila sa ginagawa nila paghanap ng mga halaman. So pati yung mga bagong mga dalaginding, kahit mga binatilyo, matatandang lalaki, naghahalaman na rin sila. So, araw-araw nakikita ko sila papunta ng bundok para maghanap ng halaman. Hindi ko alam kung ano yung mga halaman na nakukuha nila. So, actually yung talagang pinakakaguluhan dito, yung alocasia na yung batik-batik yung tangkay. So, yun ang pinakamaraming nakukuha nila dito. Although, medyo mahirap siyang hanapin. Kaya so ang layo-layo na ng mga nararating nila para makahanap lang ng alocasia dahil nga sa nakita nilang yung 20 to 50k na bentahan ng alocasia. Pero yung alocasia kasi namin dito, yung alocasia severina or severina, yung mas mahal, hindi yung alocasia na parang taro lang. Dito mas maganda yung alocasia namin. Mayroon mga purple yung tangkay, yung batik yung parang zebra yung tangkay. Siyempre may nakuha rin akong ibang klaseng alocasia. Maliit nga lang pero unique siya. I think rare yung nakuha ko. Ang ganda ng kanyang caladium. Pink na pink talaga. Super pink, napakaganda. Kasi ito yung Heart of Jesus na caladium. Tapos dito naman yung yan, rare na alocasia. Napakarami yung bagong halaman dito ngayon. Saka ito, bagong halaman na naman to ang ganda rin ito. Bagong tao pa sa mano. Binakal mo? Dahil po, tigtaong mo. Diyan na sa palibot ng bagad amanong lako po Aro kayo ni? Napakaganda ng caladium na to. Tapos yung kulay pink. Dito rin sa isa ko pang friend sa likod ng bahay niya. Yung alocasia severina, ito na buhay siya dito. Dapat tigharali mo sa ibang dahon. O nga nila ay magluluyos. Pero okay lang na pag nalilimpo yan, dahil maluyos. Dahil man siya na initan. Iyo. Okay lang yung kahit pag hindi na initan. Yan, napakaraming alocasia dito. So parang jungle din tong likod ng bahay niya. Sa daming halaman. Dito, meron din kakao. Huwag ka nagkadahay. Nguya mo ka, nay. Ayan ang wala ko niyan. Madali bang buhay niyan? Iya, ibitay mo na. Sa bunot, no? Oo, sa bunot. May gamot na, may sigurado. May gamot na. Nakarami tuloy ako. Ini kaya, kinahinagad sa iyo. Gusto tayo ng gamot. Ay, yung sa ralit, loy-loy ang apod ka, no? Loy-loy. Apod ka, sa Ito yung most extremely rare na pitcher. Yung pitcher, yung isa sa pinaka-rare na halaman sa buong mundo. So nasabi kong pinaka-rare na halaman kasi nag-research ako kung ano yung mga rare plants. So hindi ko alam kung rare ito sa inyo. So basta nabasa ko sa Google, isa siya sa pinaka-rare na plant sa buong mundo. Tapos yung sa taas yung tawag doon, aranya. Yung parang rubber yung mukhang rubber yung dahon niya, napakaganda rin niya. So ito yung may mga rare na halaman na sinabi ko dati na itong pinakita ko nga before na ito yung mga yung coral parang ganon. So sabi ko rare kasi rare sa amin kasi talagang wala sa amin. Hindi ko lang sure sa inyo kung marami sa inyo. Kaya nasasabi ko na rare. Ayan. Siyempre yung ganun pa rin, yung mga caladium, bidang-bida talaga yung mga caladium dito. Kasi napakaraming caladium dito.
Kahit na hindi siya masyado yung magaganda, pero mahirap din siyang hanapin. Alocasia ulit. Ayan, ano apod kaan? Bird nest. Ayo, bird nest. Ayo, bird nest. Dati, apod ta kayo, loylo. Ay, biyo. Biyo. Oo. Bird nest talaga nahiling ko sa Facebook. Oo, tapos sasabi ninda, bird nest daw. So, apod, ang apod ta, ano, loylo. Oy. Ay, ano, biyo. Biyo. Ayo. Madaw mariding ayusin sa garden mo kasi mahiwas. Ang dami niyang iba't ibang halaman dito. Sanggumay. Sanggumay. Yan sa limon, sanggumay. Ha? Kamot kang burakaan. Arin. Kuya mo kaan. Arin man. Ano yan ng orchids? Ning orchids na eh. Pagkahamot kang burak pero sa pagita. Iba yan? Kadrakula burakaan. Kadrakula din ako. Tapos talagang grabe ang minaburak. O sige daw, sarong tangkay. Tiglagan sa namang bunot yan, no? Oo, buno. Bibigyan niya ako ng orchids na, tingnan mo, pumunta na ako dito, tapos kusa niya ako binibigyan. Pag talagang mabait yung tao, bibigyan niya rin. Kusa lang binibigyan at kusang may dumarating. So kasi ako ginagawa ko rin yun sa bahay pag may pupunta. Tinatanong ko kagad kung ano gusto. Oh, may orchids na naman ako. Sanggumay. Ano English ka? Basta sanggumay. Haloy man mawala ang Boracay ni. Iyo, haloy. Oh, may bago ang orchids. Nagpasaron si Mana. Maamo. 1 week. Mahamot. Pagay daw ka ano ilag ko ide. So halos lahat na bahay dito yata mayroon ng alocasia. Kasi yun ang nakikita nila na maganda. So inain talaga yung dito. Ito pa, napakadami niyang ano. Pati gabi, tinatanim na rin nila. At ito rin yung damo. So lahat talaga naghahalaman na sila dito. Tapos ito yung napakalaki ng kanyang kaladyum. Ito. So pangkaraniwan din siya, pero minsan pag nainitan siya, medyo nagbabago rin yung kulay niya. Minsan nagiging rare, minsan nagiging pulang-pula. So, bali ito siguro yung tinatawag na Heart of Jesus na caladium. Kasi ito rin mayroon din ibang variety ng caladium. At syempre yung banda, yung alocasia pa rin talaga. Talagang alocasia. Ayan. So, iba't ibang klaseng caladium. So, ito pang karaniwan naman to. So, maraming may ganyan dito sa amin. Ayan. Yung ibang halaman nila, tinatago nila kasi marami talagang dumadayo dito para maghingi ng halaman. Kasi parang ayaw nila magbigay kahit tinatago nila. Lalo na yung mga allocation na talagang sikat dito sa amin ngayon. Magaganda yung mga garden ng mga bahay dito. Talagang hindi sila nagpapahuli pagdating sa mga halaman, lalo sa mga gardens. Kasi yung talagang passion dito, maghalaman. Walang magawa sa buhay, kaya ganun talagang pinapaganda talaga nila yung mga bakuran nila. Itong kubo na ito dati punong-puno dito ng halaman. Kaya lang lumipat yung may-ari nito. Nasa parang ancestral house sila pumunta. Dito rin din sa malapit dito sa ano. Malapit lang din dito. Siguro mga 200 meters yung nilipatan nila. Pero yung iniwan nilang kubo dito, yung halaman, punong-puno pa rin. Tapos yung nilipatan nila ng bahay, dinala nila yung mga halaman na galing dito. Kaya doon, maganda rin siya. Marami rin ditong, ito alocasia rin yata to. Kadakol lumasaan ito sa Pasi. Kadakol kung kinakain eh. Maski diyan buya. Pero iba-ibang variety. Ano, may ganyan din. May garong patig. May yellow green na patig. May si may arli igwa. Kung nagkuha ka baga may pula kaan. Ano yellow green? Ay yellow green. Walang pula. So, ito rin, alam ko, ano yung maganda ni May?
Maubuso na magahopi kung haragad. Alocasia rin siya. Mayo ka pakaan. Mayo po ka iyan. Maya mo magpakaan. Dawa sa dit sa namay. Ayan. Humihingi ako dito ng alocasia. Pero kaya ang Ayo. Maganda yan. Ini tinaraw man as kunore puti man ning araw ka ina ibama. Ayo po. Marami siya nito no. Si Maynore. Halian diyan. Alocasia maliliit pa na. Ito napaganda niya napaganda niya talaga ng husto yung Siginilla yatang tawag nito, yung mga sinasabi ko na rare dati na hindi namin alam yung pangalan. So yung sabi nyo nga marami sa inyo, so ibig sabihin hindi siya rare. Sa amin rare siya kasi walang ganito sa amin. So bibihira lang yung may ganito. Tapos dito naman mayroon siyang ibang magandang halaman dito. So yun ang maganda dito. So ibang halaman siya, yung parang pinya-pinyahan na kulay. Iba yung kulay niya, stripe siya. So ito yung jungle ng kagawad namin dito sa barangay. Marami siyang alocasia na rare. Ito yung Alocasia siberiana na binibenta ng 20 to 50 dyan sa Manila. Napakarami niya dito. Oh. Sarap tumira dito sa probinsya kasi napakaraming halaman dito. Tapos nagbibigayan kami dito ng halaman. Pero pag taga rito ka, pag hindi ka taga rito, sorry ka na lang kasi siyempre yung magkakilala lang naman yung nagbibigayan dito. Pero siguro kung pumunta kayo sa bahay ni Certified Prom Day, pag mayroon, bibigyan ko kayo. Pero pag wala akong bibigay sa inyo. Nandito ako sa isang lumang bahay na napakarami ng halaman. Bali, sila yung may-ari ng kubo doon sa dinaanan ko kanina na may mga bulaklak na kulay parang red purple, parang yung bulaklak na gano'n. So, yung mga halaman niya, inilipat niya dito. So, yung halaman, siyempre napakarami nun, kaya nandito rin siya lahat. So, sabi niya nagbibinta siya ng mga halaman dito. Makakapili kayo, mayroon din siyang mga rare na alocasia, mayroon mga orchids, katulad nito. Ang gaganda ng mga halaman. Maamis kayo pag mag-ikot-ikot kayo dito sa kanyang garden, katulad nito. Purple shamrock, mayroon din ako nito. Tapos itong caladium, so pangkaraniwan ito. Ito, I think, hindi ko to kabisado, pero parang kind of caladium din siya or alocasia yung niya, yung tangkay niya kasi mukhang alocasia. So mayroon siyang rare na alocasia dito, hindi ko lang alam. Ayan, sabi niya sa akin pinapaanak niya pa yung halaman na ito, so bago lang siya. Ito, mayroon din siyang alocasia na ibang klase yung dahon niya. So yung talaga alocasia talaga yung marami dito. Tapos sa baba, maraming variety siya ng halaman binebenta. Ito caladium na puti. I think orchids ito. Caladium. Napakarami niyang halaman dito. So ito naman yung binibinta niya. 60 pesos each nito. Although medyo maliit pa. Pero okay na siyang 60 pesos. Kasi itong paggawa nitong yung paggawa lang ng lalagyan ng susulit na. So pwede mo siyang lagyan ng maraming halaman. Kung ayaw mong maglagay ng orchids dyan, sulit na siyang sa 60 pesos. Kasi kung bibilhin mo to sa iba, sa online, yung lalagyan lang, alam ko 150 pesos yung isa niyan. May kasama pang itlog. Ay, napakarami niya. Lahat ito 60 pesos binibenta.
Ito 60 pesos din ito. Pang talong. Oo. Sa iba pa sila. Oo. Yung iba kasi yung nagbibinta nito, wala siyang halaman. So, alam ko kasi yung bintahan nito, 100 plus sa ibang, yung nagbibinta talagang mismong lalagyan nito. Maano kaya yan? Masakit man magbili. Oo. Although kung matyaga ka, pwede ka na rin gumawa nito. Nasa, ano lang ito ng niyog, yung balat ng niyog. So, pwede mo siyang gawin. Kung matyaga ka at creative ka, pwede mo siyang gawin. Pero kung nasa city ka naman at walang mga balat ng niyog dyan, bili ka na lang. So, ito 60 pesos each ng bawat isa niyan. Mayroon ng kasamang orchids at iba't ibang halaman. Mayroon din siya ditong peace lily. Ibang klaseng peace lily ito, no? Ibang klaseng peace lily. Gubat brand. Tapos ito, magkano isa nito? 120 pesos ang isa nito. Nasa paso siya. So, maganda naman yung laman niya. Hindi na logi. Dalawang buwan na raw itong laman nito. So, 120 each. Surupag na nga niya. Dahil pa naglalanta. Marami rin siyang halaman dito. So, pag pumunta kayo dito, makakapamili kayo kung anong gusto nyo. Saka hindi lang naman siya nagbibinta dito. Even yung mga nakunan kong video dati, dalawang farm ng halaman. Although talagang mahirap pumunta dito, pero kung gusto nyong bumili, magsasadya kayo dito kasi hindi naman sila makakapagbinta ng online dahil wala naman silang mga social media accounts. Saka walang carrier dito yung mag-ship ng mga halaman sa inyo. Kaya kung pwede, magsadya na lang kayo dito sa Gubat, Barangay Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. So mayroon ditong yung pinakita kong unang video na may mga rare na halaman, saka yung may maraming croutons na halaman. So yun, nagbibinta na yun. Alam ko marami na siyang na retail na halaman. Tapos dinideliver niya. Pag malapit lang dito sa amin, halimbawa sa bayan lang, dinadala niya yung halaman. Pero yung dadalhin niya sa malayong lugar, hindi. Kasi hindi kami pwedeng lumabas ng malayo dito kasi lockdown pa rin sa amin. Hindi nga kami pinapayagan pumunta basta-basta sa bayan. Kaya andito lang kami sa gilid-gilid ng barangay. Ayan mga kaprom, di nakita yung napakagandang mga halaman dito sa Gubat. Hindi lang yung garden kong maganda dito, halos lahat na halaman dito maganda. Lalong-lalo na itong nasa lumang bahay na si Ate Beng, Ate Abeng, nagtitinda rin ng mga halaman. So, yung garden niya, maganda. Napakaraming variety ng plants. Parang pinaliit niya na yung garden niya kasi sobrang lawak ng tinataniman niya. Parang siguro hindi niya na-afford na taniman lahat. So yun mga kaprom, don't forget to subscribe in my YouTube channel at i-share niyo rin po ang aking video para mapanood din po ng iba. Marami pong salamat. Bye!